What's up mga idols? Andito tayo sa Kimco Lifestyle Dagupan, ang pinaka branch ng Kimco dito sa Pangasinan. So ito ay located sa Arellano Street, sa tapat lang ng University of Pangasinan. Nandito tayo kasi super excited ako na makita personally yung bagong dalawang maxi scooter na nilaunch ng Kimco Philippines. Ito yung X-Town 300i Nudo at saka yung Downtown 350i na may traction control system. So guys, I'm really excited na makita to personally. Kung bago lang kayo dito sa ating video, please don't forget to subscribe at pakiclick na rin po ang ating notification bell for more videos upload. So here inside, makikita nyo na po yan. Napakaganda po talaga ng bagong maxi scooter na to ng Kimco. So amazing na makita niya sa personally, no? Napakaganda talaga yung pagkakagawa niya, premium na premium. Wow na wow talaga tong X-Town 300i, no? Ang ganda, ang lupit ng itsura niya, grabe. Talagang panalo guys. So premium yung pagkakagawa niya talaga. So ito nga palang Kimco Philippines, gusto nila kasing i-expand yung kanilang maxi scooter, no, na line up sa atin dito sa Pilipinas. Gusto rin nila kasing i-promote yung ride na parang pupunta ka sa malalayong lugar, na komportable ka. So ito yung pinaka-swak na motor na pwede sa'yo. So gusto mo mag-ride ng mga long rides, yung mga haba talaga, punta ka sa mga countryside, mag-visit ng mga gandang place, swak na swak tong X-Town 300i. Grabe guys, pag nakita nyo yung itsura nya, saka yung sitting position nito, kasi tinry ko pong pumupo dito sa City 300 na to. Grabe, napaka-komportable ng kanyang upuan, plus yung kanyang allowance from my yung sa tuhod ko, ang laki guys, ang laki. So talagang yung space niya talagang I think yung riding position niya very comfortable. Ito nga yung masasabi ko ng big brother ni NMAX eh. Super comfortable siya. Siguro pag na-test ride natin to at makita natin paano siya tumakbo, talagang masasabi natin na Kimco Philippines have done a good job in this maxi scooter lineup. Ito na yung harapan niya, napakaganda ng ng itsura, no. Meron siyang mga air duct dun sa taas para maging mas cooler yung makina sa baba. So tingnan mo yung kanyang pagka-bold ng kanyang headlight. Full LED headlight po yan guys, full LED na may daytime running light, naka DRL. Ang ganda, oh, parang kala mo pang racing, di ba, yung mukha. And very striking, talagang pag nakita mo siya personally, mapapamangha ka talaga eh. Ang ganda nitong motor na to. Yung kanyang front and rear ABS na yan guys. So pagdating sa safety, panalo. And yung quality niya napakaganda. Kung gusto mo mag-charge ng cellphone mo, meron na rin siya, may charging port siya doon sa gitna nitong manibela. And yung kanyang other features talagang masasabi mo na talagang very premium guys. Sa pakaganda rin ng kanyang presyo, 229,000. Yan lang po yung presyo niya, pero ang dami niya ng magagandang features na nakalagay dito sa motor na to. And naka Bosch 9.1 yung kanyang brand ng kanyang ABS, front and rear na yan guys. So yan yung kanyang susian, kita nyo, yan yung kanyang pinaka handlebar, yung mga throttle nya. And meron na rin siyang hazard, naka hazard ka na rin. Yung kanyang signal light sa likod talagang LED na rin. Grabe, what you can ask for, di ba? Meron siyang glove compartment. Yung kanyang yan, panel fully digital na yan guys, fully digital, napakaganda. And of course meron siyang Nudo, no? Yan yung kanyang parang smart connect sa cellphone mo. Kung naka-smartphone ka, magkikita mo na yung details lahat ng motor mo sa yung cellphone. Okay, tingnan nyo itong kanyang flatboard, yung sa gitna niya.
Ang laki ng space guys, you can put everything. Kung may mga luggage ka, kung may mga malaki kang bagay na dadalhin, kung maglo-long ride ka sa countryside na gusto mong bisitahin, ayan guys, grabe, andyan na lahat. So what you can ask for nga, diba? So itong CT300 ay na X-Town, talagang masasabi ko na sa kanyang presyo na 229,000 pesos guys, very comfortable sa atin sa pag-ride, and kumpleto na rin siya sa kanyang safety. Yung features niya talagang grabe, ang ganda. Ano pa ba yung hanapin mo, di ba? Kung meron ka rin namang pera at meron ka rin namang pambili, sa halip na kumuha ka ng mababa yung displacement, dito ka na, di ba? Ilan ba yung displacement niyan guys? Ito 270cc, yan po yung kanyang displacement. At yan, naka CVT na yan yung kanyang makina, gearbox. So yung kanyang ignition naka electric. So yun guys, yung kanyang chassis, makita nyo yung kanyang rear suspension, naka underswing yan. Yung front suspension nya naka telescopic yan. Yung kanyang mga rims, aluminum alloy na yan guys. So talagang premium yung pagkakagawa. Yung kanyang rear wheel tire 150 by 70 by 13. Yung kanyang front tire 120 by 70 by 13. And siyempre pag long ride kailangan medyo marami ka rin malagay na gasolina. So yung kanyang fuel tank capacity 10.5 liters. Yan guys, grabe talaga. Talagang so premium itong bike na to, maxi scooter, napakaganda. And as of now, itong bike na to or itong maxi scooter na to sold out na. So we're waiting for another delivery ng stock, para kung gusto nyong bumili nito ngayon dito sa Pangasinan, punta kayo rito sa Dagupan, Arellano Street, tapat ng University of Pangasinan. Hanapin nyo si Glenn Soldad. Talagang mag-ask na kayo, magpa-reserve na kayo guys. Napakaganda po nito. I think pag marami pang nakakita nito, magiging hit tong motor na to. Kung gusto nyo na mas quality at mas magandang ride, above the NMAX na quality rin, ito yung nabagay sa inyo guys. May pera ka rin lang, mag-add ka lang ng magkano, pero quality na, comfortable na yung ride mo, dual ABS, yan. Ano pa bang hanapin mo, di ba? Andyan na lahat yung features na hinahanap natin sa mga premium bikes, nandito na rin sa kanya. So yun, so ito yung bagong motor ng Kymco Lifestyle Dagupan, ang X-Town CT300i Nudo, and presyo niya 229,000 pesos. So guys, let's see and let's have a quick look itong motor na to, at makikita nyo talaga na masasabi ko napakaganda niya. Kasi nga, kung ako lang may pera ngayon, bibiling ko tong scooter na to. Ang ganda kompleto na sa features Hindi rin siya nalalayo yung presyo na sa mga 150cc lang na scooter. Ito 270 plus cc. Tingnan mo naman, di ba? Kompleto na sa magandang, ang ganda, very striking yung itsura ng ng motor na to. Yung pinakamukha niya, grabe Premium na premium guys. Yung kanyang riding comfort, yung upward position niya. Pag nakaupo ka kasi talagang lapat yung paa mo pagka nakaupo ka na, nakakalapat yung paa mo sa kalsada. Yun yung advantage nito. So yan guys, ito po yung ating review at yung ating walk around dito sa bagong labas na Kymco maxi scooter. Ang panlaban nila sa middle weight, nasa gitna yan na scooter, 270cc X-Town CT300i Nudo. Yan, by Kymco. Yan, visit nyo lang po rin itong kanilang branch. Dito po yan sa Arellano Street, tapat ng University of Pangasinan, Dagupan City.
So guys, yung palang nasa likuran, yan naman yung Downtown 350i na may traction control system. Next video, we will have a quick review of that bike. If you're new in my video, please click the subscribe button at pakidami na rin po ang notification bell para notify kayo sa ating mga future video uploads. So thank you very much for Kimco Lifestyle Dagupan for giving me the chance na ma-video itong ating bagong maxi scooter X-Town 300i. Thank you guys.